morning! So, nandito tayo ngayon sa Lingayen at tayo po ay mamamasyal sa Kapitolyo ng Lingayen, Pangasinan. Sa mga hindi pa po nakakapasyal dito, ito po yung kanilang pinaka-capitol, yung pinaka-cottage po nila is sobrang lawak. At the same time guys, ang kagandahan po dito is andoon po sa may front po niyan ang pinaka-beach po nila. So tara ng ating pasyalan at ating tignan ang kagandahan ng Lingayen Capitol ng Pangasinan. Maraming mga puno ng nyog, mahangin, the same time sobrang lawak ng kanilang beach, kaya napaka the best pasyalan at tampayan kada hapon po itong Lingayen. So ito, habang maglalakad tayo guys, tingnan natin kung gaano karami ang tao dito ngayon sa beach po nila. Actually, naririnig ko hindi po siya pwedeng paliguan ng mga bata or hindi siya totally paliguan ng mga bata. Ang alam ko lang po dito sa Capitol Beach na to, since taga rito ako sa Pangasinan, is yung talagang tambayan lang po siya. Kumbaga refreshing kada hapon. So ito yung pinaka parking area po nila. Pwede siya sa may gilid, at the same time dyan pinaka park po nila nandyan sa may left and right po niyan. At ito po ay sobrang layo po ng parking area nila sa pinaka-main po ng munisipyo nila papunta sa beach. At the same time, napaka-safety po talaga dito, gawa ng may diki na po dito sa may side niya. Yun ang kagandahan niya. So yan yung I Love Pangasinan. Habang maglalakad-lakad kami, pupunta kami doon sa pinaka-beach niya, pero bago niyan, sobrang tirik talaga ng araw at sobrang init po talaga dyan ngayon. Ayan, tatawid po kami. So, ito yung ginawa nilang pinaka-main road po nila, papunta sa may beach. Ayan, si Kuya nagtitinda ng kanyang daing na isda. Ayan, pinaka-fresh daw na gawa po niyan sa Pangasinan. Ayan, so may free taste sila ng kanilang daing. Pwede kayong bumili ng daing po nila. Yan yung mga tricycle driver po nila. Pwede kang sumakay dyan kung gusto mong lumabas. Pwede ka rin dyan pumara kung gusto mong sumakay. Tapos pagtatawid po tayo, yan na po yung pinaka-beach po nila. May mga tao naman, pero hindi siya super dami ngayon kasi umaga pa lang po. Pero pag hapon, pag makulimlim, ayan, yung mga sasakyan na yan, sila po yung mga galing mismo sa may dagupan. At pupunta po sila sa mga munisipyo, sa mga parking area or lalabas po or papasok, papunta po ng Anda, papunta po ng 100 Island, Ilok, Alaminos. Yan, tawid tayo at tayo po ay maglalakad papunta sa kanilang beach at nang tignan natin kung gaano rin kaganda yung beach po nila dyan. So, bago ka makapunta sa mismong dagat po nila, sobrang lawak po ng kanilang buhangin. Parang sandbar. Yun nga lang, iba po ang kulay ng sandbar po nila. So, ayan, may nakikita akong naliligo. Mga bata. Yan, may mga nagtitinda rin dito ng ice cream. May nakabike sila kuya. Yan, super init ang tirik ng araw kahit yung patanghali na. So dito yung mga bata sa may gilid lang sila nagtatampisaw. At yan, mga kasamahan ko, dyan na sila, tinitignan nila. Yan yung tubig, buti na lang hindi siya magalaw ngayon. Hindi siya nag-high tide. Pero malalim na po yan. Sa mga iba, sanay na siguro dito maligo. Yan, kaya gustong gusto po nila. Yan, mga bata po na taga rito. Yan sila kuya nagtitinda ng kanilang ice buko. So, may parola sila. Yan, ganyan po kalawak. Minsan naaabot po ng tubig yan hanggang dito. Kaya ganyan siya kalawak kasi talagang umaabot ang kanyang tubig. So sa mga gusto pong mag-subscribe at manood po ng aking videos at ma-update po kayo, please subscribe my YouTube channel. Ayan si Blake
pa-subscribe na rin sa kanya. At kami po ay tatambay muna, uupo-upo at magpapahangin, magpapahinga at kami po ay uuwi na. Say hi! Say hi ka naman. Yan. So, hintay lang po kami at kami po ay babalik na sa parking at aalis na po. Pinakaplano namin bibili po sana ng shells, kaso nga lang napadaan kami dito kaya kami po ay nagtambay saglit. Yan, so hanggang dito na lang guys at kami po ay aarangkada na. So ayan po ang mismong capital po ng Lingayen, Pangasinan. At dyan po magtatapos ang aking vlog today. Maraming salamat and bye-bye!